Lockdown po kasi dito sa amin. So, in-announce na yun po na simula June 1, totally lockdown talaga dito sa Malaysia dahil ang cases po ng COVID ngayon ay nasa 8,000. So, kaya lockdown talaga dito sa amin. Sobrang haba ng pila. Kita nyo guys, ang haba-haba ng pila. Grabe. Panic buying mga tao ngayon. Kaya, hindi natin ko hanggang kung ilang oras ang pila ko dito sa ano na to. Kung ilang oras ang pila ko dito sa NSK. Samahan nyo ko na pila na nasa napakahabang pila ko. Samahan nyo lang ako guys. Grabe. Ayan guys, kung makikita nyo, sobrang haba yan guys. Napakahaba. Malayo pa ako guys sa entrance gate. Malayo pa ako sa entrance door. Sabay-sabay tayo. Samahan nyo ako. Humila guys. Grabe. Gutom lang, agutin ko dito ba? Baka bago ako makapasok, agutin ako ng ilang oras o minuto. Grabe. Araw-araw kasi, ang cases dito sa Malaysia ay 1,000. Kaya, kahit nga sa pagkuhan ng Grab, nahirapan ako kumuha ng Grab kanina. Walang nag-a-accept sa akin. Kaya, tinawagan ko amo ko na hindi ako maka-request sa Instagram kasi wala talaga. Nag-try ako ng try. So, problema ko na naman ito kung paano ako makaka-uwi ng bahay. Yun naman ang aking problema. Grabe guys, ang haba-haba ng pila. Ito yung pinakaayaw kong bumalik. Pagpila kang napakahaba. Ayan. Ito nyo. Haba pa yan. Medyo umaga-aga lang ako. Ayan. Napakahaba. Sobra. Tasting lang. Tasting lang. Kasi wala kaming pagkain sa bahay. Tasting ko na lang yung haba ng pila dito. Bibiling ko na siguro good for 1 month na ang bibilihin ko yung grocery ko. So, dadamihan ko na yung bigas. Baka kasi magkaubusan. Lalo na sabi ni NCO na totally lockdown na dito sa Malaysia. Yun ang kailangan ko paghandaan. Mag-stock ng maraming pagkain. Lalo na bigas. Mantika. Amo kasi, guys. Amo kasi wala dito. Mag-2 years na sila hindi nakaka-uwi. Kasi na-stock. Maana sila. Nabutan sila ng lockdown sa Singapore. Dati-dati kasi yung hindi pa nag-lockdown. Everyday sila umuwi dito sa Johor. Everyday, Singapore to Johor, araw-araw sila umuwi. So ngayon, dahil sa lockdown, doon sila nag-stay sa Singapore kasi nandun na yung trabaho nila. So, naiwan sa akin yung mga anak nila. Tapos yung magulang ng amo ng babae,
Yun. So, ang alaga ko guys ay lima. Limang alaga ko. So, kaya pag namamaling ka ako, nagmamadali ako umuwi. Kasi, yung mga baka, pag uwi ko, ano na kaya itsura ng mga alaga ko. Kailang asikasuhin ko pa yun. So, kaya, masasabi ko talaga sa inyo na kahit ako, trabaho pa rin ako, okay lang naman sa akin kasi kahit ganun, kasi okay naman kasi nakatagpo ako ng among mabait. So, wala akong naging problema sa naging amo ko, mas mabait ng amo ko. Tapos, okay naman ako sa pag-YouTube, okay lang naman sa kanila. Kaya, titiisin ko na lang, yun, tiis-tiis na lang. Kasi, at least, free ako sa amo ko kung anong gusto ko. Sila pa yung lagaan sa akin pag may problema ako sa YouTube. Example, yung sa tax na hindi ko alam paano mag-fill-up, tinulungan ako ng amo ko. At saka yung sa Google AdSense na yung sahod mo na itatransfer talaga sa amo ko na nag-ayos nun. So, ayun lang. Kung hindi mabait ang ito, yung ibang amo, di ba? So, malaman na ganun ka, na-addict ka sa YouTube, syempre, magagalit, di ba? Pag inigitan ka, yung amo ko, siya pa yung nakupush sa akin na ganun. Kaya, okay lang sa kanila na nag-iigit ako. So, yun ako natuwa na hindi bawal sa kanila na mag-ibang-ibang ako. Mag-ibang-ibang ako. Kaya, proud ako na ganun amo ko. Nakatakwa ako na ganun mabait. So, huwag natin abusin. Pag nakatagpo tayo ng amo mabait, huwag natin abusin. Yun lang masasabi ko. Ayun, na-fento ko na. Yung mga alaga ko nga lang, sobrang kulit talaga ng mga alaga ko. So, ngayon, nakatutok na ako sa YouTube. Kahit yung mga alaga ko, pinababayaan ko na lang yan. Hindi ko na sila basta, wag lang nila ako istutuhin. Bahala sila kung ano gawin nila. Total, yung bahay namin ay punong-puno naman ng kamera, kaya nakikita naman nila kung anong ginagawa ng mga bata. So, ako, pinapabayaan ko na lang yung mga alaga ko na maglaro sila ng laro sa ano, sa gadget. Huwag lang nila ako isturbohin yung nag-YouTube. Kaya, kahit ako, wala naman yung pakialam. Walang pakialam din yung amo. Pag minsan, tumatawag sa akin na pinapagawa, sabihin ko, mamaya na, di pa ko tapos. Ay, mamaya na, nag-premiere pa ako. Yun yung sinasabi ko sa amo. Kaya, okay, okay. Pagkatapos ka, gano'n. Isa, alam mo, yung ano, never pa ako na napagalitan talaga ng amo ko. Yun. Sa loob na, mag-3 years na ako dito, hindi ako napagalitan. So, ano lang, yung may gulang na yun, sabihin lang sa'yo, ganun. Pero yung galit talaga pala. So, diba? Kaya, ano natin, huwag natin abusuhin kapag ganyan yung nakuha mo. Kaya mabait. Hey guys, malapit na ako sa entrance door. Kita niyo na kung gaano kahaba. Ayun guys, ang haba na ng pula. Pahaba ng pula. Grabe. Ayan, pahaba ng kama yung pula. Ako naman, malapit na ako sa entrance door. Bibili natin lahat na pwedeng bilhin. Mag-stack na tayo. Kasi baka dumating ang time na hindi makalabas ng bahay. So, mahirap na. Ayan. Alam niyo guys, sa tuwing namalingki ako, pera ko ginagamit ko. So, binabayaran na lang ako ng amo ko, every katapusan, ayan. Kasi
pinagsasabay niya na lang sa sahod. Tapos niya sa akin, ayun. Sa lahat ko, pinagsasabay niya lang. So, ayun nga, lista lang ng lista. Lista ng lista. Kasi baka alam mo na hindi magkatugma yung ano namin sa resibo. So, lista ko na lang. Lahat ng mga gastos ko sa bahay, lista ng lista. Kakapin siya, sisingilin, pag malapit na lang sa akin. So, ako naman guys, libre ako sa lahat. Yun ako, masasabi naman, nalibre ako sa lahat. Mga kailangan ko sa bahay, wala akong gastos. So, kaya, naiipon ko yung sahod ko. Ipon na ipon talaga guys. Kaya, ayun, habang bata pa kayo, mag-ipon tayo. Para sa future natin. Para sa future ng makasama sa buhay. Tapos yan. Yan. So, may yan lang. May sayang tayo sa ipon. Ipon ito pa rin. Itatabi. Sahod. Ganun. Para sa future. Para sa future. Ayun guys. Habang tumatagal guys, pahaba ng pahaba yung tingla. Sobrang haba niyan. Kung makita niyo. Grabe. So, para guys, maraming salamat sa pagsama niyo sa akin dito. Pagpipila. Maraming salamat sa ngayon na. Ang update na ang update dito sa Minecraft. So, ganun yung update dito. Ang haba, diba? Makita nyo kung gaan makahaba ang pila dito. Pilisin natin. Ganun lang yun, diba? Para sa pag-ibig na lagi tayo nagtitiis kahit nasasaktan na tayo. Alang-arang sa babaeng mahal natin. So, ganun din yung pag-titiis ko dito. Pagkatsaga ko sa pagpila. Parang pag-ibig lang din itong ginagawa. Oh, paano guys? Magpapaalam na ako. So, baka hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel. Please subscribe YTC, Jano Norcio, Food and Or, and like, comment, share. Don't forget guys. So, bye-bye!